Isang magandang oportunidad ang hatid ng Technical Education ng Skill Development Authority o TESDA sa mga kabataan at residente ng Bayan ng Baaw dahil sa nagpapatuloy na libreng kurso sa Mechanical Engineering at Automotive Technology sa Rinconada State College o dating Baaw Community College. Layunin ng TESDA na mabigyan ng pagkakataon ng mga estudyanteng walang kakayahang magbayad ng matrikula upang magkaroon ng sapat na kaalaman at kasanayan o skills na magagamit sa paghahanap ng trabaho. Malaki rin ang naging papel ng Provincial Government of Camarines Sur sa pagsuporta sa naturang programa upang masigurong mas maraming kabataan ang makikinabang sa libre at dekalidad na edukasyon. We are offering po a diploma in Mechanical Engineering Technology and also diploma in Automotive Technology po. Mga 3-year diploma programs po. So aside po sa layunin din ng TESDA na makapagbigay po ng employable na kurso ay syempre po ay libre po ito at kasama po ang Provincial Government of Camarines Sur ay nakakatulong po kami sa mga estudyante na wala pong kakayahan na makapagbayad ng tuition. So dahil libre po ang pag-aaral. Sa panayam ng Camsur News kay Jeffrey Imparado, isang second-year college student sa kursong Mechanical Engineering Technology sa Rinconada State College, inspirasyon niya ang kanyang ama na isa ring mekaniko kaya't pinili niya na sundan ng yapak nito. Bata pa lamang umano siya ay namulat na siya sa pagkukumpuni ng mga sasakyan at pangarap niya lalo pang hasain ang kanyang kaalaman sa larangan ng automotive at mechanical works. Malaki umano ang naitulong ng programang inaalok ng TESDA at ng Rinconada State College dahil wala siyang binabayarang matrikula at mas nahahasa ang kanyang skills. Aniya, malaking ginhawa ito sa kanyang pamilya sapagkat hindi na nila kailangang mag-alala sa gastusin sa pag-aaral. Oras na makapagtapos, balak niya magtrabaho sa ibang bansa upang mas masuportahan ang kanyang pamilya at magamit ang kanyang natutunan sa kursong kanyang tinapos. Sumusunod lang po ako sa ng tatay ko kasi mekaniko rin po kasi ang tatay. Gusto ko rin po ipatuloy na yung sinumulan ng tatay ko kung malaking tulong po kasi 'di ba po sa ibang bansa naghanap ang mga ibang bansa na mga katulad natin ng mga Pinoy na mga mayroong mga skill. Kaya makakatulong po ito sa amin. Wala po kami binabayaran. Kasi po libre po ito ng TESDA tapos ng governance dito po sa BCC. Patuloy na pinapalawak ng TESDA sa lalawigan ng Camarines Sur ang mga programa upang mabigyan ng oportunidad ang mga mag-aaral na magkaroon ng sapat na kaalaman at sertipikasyon para sa trabaho, lokal man o abroad. Hangarin ng TESDA at ng Provincial Government ng Camarines Sur na mapaunlad ang kakayahan ng bawat Pilipino at makatulong sa pagbibigay ng mas maraming oportunidad na trabaho sa rehiyon ng Bicol. Katuwang ang probinsya ng Camsur na mabigyan ng pagkakataon ang mga kabataan na maabot ang kanilang mga pangarap. Eli Balbin, CSN.